Yan, remembrance naman sa Kayapa. Kayapa Twisties. Grabe, daming ganito sharp curve na kon. Tayo-tayo din pag may time. This is Kayapa mga lord. Kayapa naman. Naumay ako ah. Nice one. Grabe, para sa mga nagbabalak dyan ng ride na walang katapusang twisties, I recommend Benguet Nueva Vizcaya Road. Wala ka nang masasabi, mauumay ka talaga sa twisties. Alright, so tayo ay parang nasa paanan na ng mountain ranges kasi nasa Kayapa na tayo. Kayapa Nueva Vizcaya na, let's G! Sa wakas! Sa wakas, may straight na! Ano ba yan? Ganun na ako naghanap ng straight! Yes! Woohoo! Nueva Vizcaya! Let's go! Kung nakikita yes naman, medyo may straight na tayo. Yes! Kanan tayo, syempre Aritao. Pumunta tayo ng Aritao town proper. Ito, Bambang, papunta na yan sa Kwan. Sa yun, sa bundok ulit yan. Let's go. Korean Lamek kayo, uptek kayo. Siyempre Aritao town proper tayo. Ay, building nyo. First mo, hindi ko nakala na ganito pala ka ako. Ganito din pala kataas or kalay. Ganda, parang kuan. Ano ba to? Ganda. Wakas mga lods, nasa highway na tayo sa baba. Ay, sa wakas. So diretso lang to, Aritao, then San Jose. This is Aritao mga lods, Municipality of Aritao. Yung luwang Nueva Vizcaya is just like highway at the feet of the mountains. Grabe, luwang ng kalsada dito sa Kwan, Aritao. Luwang oh. Ganda magratratan. Grabe. Ganda rumatrat dito. This is Santa Fe, Nueva Vizcaya. Let's be.
Yan, so andito tayo ngayon sa Santa Fe Forest Park na yun, no? May CR kayo, boss? CR po. Nandun lang pa sa dulo. Ah, sige po. Ayun, yun pala yung CR, oh. Yeah, mabuhay, Nueva Ecija. Karangalan, Nueva Ecija. Ang majestic, mga sir, is ganda. Yay! We are here at San Jose. San Jose! Yepayiki! We are at San Jose, Nueva Ecija. Straight ahead to Pangasinan, 200 meters. Down okay, let's go. Manila, Pantabangan, Lupao, Baguio, Pangasinan. Yeah, Paiti. Parang first time ko tong dadaanan kasi ang dinaanan namin dati is I think nagpa San Jose kami some sort. And then yun, Gimba, Kuya po, doon na. Pero ito ngayon dadaan kami ng Umingan. Dadaan ako ng Umingan. Hey, so welcome to Lupao, Nueva Ecija. Pamilyang bayan ng Lupao, let's be. Yes, mga lods, Umingan na. We are here at Umingan. Naka-record pa. Pangasinan, mga sir, Pangasinan. Yes, malapit na tayo. Pauwi ng Ordaneta, sir. Opo. Okay, sir. Thank you po. Yun. Shout out sa mga masisipag nating frontliners. Maraming salamat po. Yes, Lods, mga Umingan na tayo. Umingan na.